Kaya mga kore, mag-unboxing kits na tato-order nga din po dyan ha. So, in-deliver pala ni Happy Doctor. Thank you, Sarkoy. Deliver. Yan, shoutout sa mga sakay nga nagpalo sa atin na. May mo kayo, mga followers na to. Mga bago na to mga followers. Salamat, gidamuod ko na nagpalo sa kapon. Basta yan na. Tara mo panabot mga kore. So, black shoes ini mga kore kay back to school na si Boy Moray. Medya sampa. Walang siya nag-arotis eh. May siya nag-arotis eh. Bidyas pa ito. Tadi rasan ng alip ako dito eh. Erika Ford. Ford ini size ini sa Ford. Pada ito. Bidyas sampa. Sa mga followers natin